Sir? Sa'yo na tabi ito, sir, so yes, yano mo, lalo yun na kay Okiana, bago pa. Ano una tayo? Oo, yan una sa ngarangaan mo. Oh, yun na yan? Totoo ka magbasa? Ay, kaya iyaw niya ako, oh. Kaya daw kasubag ko, tilalaog na ako dyan, yes, yano mo palanaan. Bago pa ako kahanap kan hangir, hain daw ang hangiranaan. Sir? Inik niya, ho. Nasa tangod na, oh. Kaya lang pangako, una na, nailing munaan. Yaong palandig de. Pasa na sa tabo ko. Ano na kung may tabo di? Sir? Ah, May tabo tabi? tama? Kayo tabi? Ini tabi, di mo nilambot lang. Tambak ang tabo din diyo. Mamili ka sana. Nasang pangam, di mo nabot lang. Pasensya na tabi. Ang paglaom ko kalo. Bulik nina niya kuya, but na pagkawara kan susikan motor ko. Paghahain ko daw, nagkawiridling ko na hain na daw. Eh, para problema kaya, nakulong ka. Andiyan kita sa syudad. Ito, paano ko nga ni mapaandar ito, oh? Mamili ka, ho. Dakula o sa dayo? Mani ko ang buhayang inidigli sa motor. Sir, pwede lang tayo makaapot. Ano lamang? Kung bago pa kaya tabi ako digi sa mall, naghanap tabi ako kibuyo. Saan po digli tabi? Senda man magagawa ko buyo di nara mo nang mulin eh. Puro nga ako di sapatos, bag, bado, kakanan pa. Kaya ka magagawa ko buyo. Ano ka bago ka lugso? Nahanap ka kibuyo. Picture, approve. Okay, 1, 2. Pare, Kang, mura ako sura bakal sa electric pan. electric pan, nata man. Tuluso ng ilisib, hindi na talibong. Nag-aranit sa payak. Manipis pan. Kaniguan ma'am. Ngunyan, may bakalon ako. Ngunyan sana. Babakalon ko na. Kaniguan ma'am pala. Sarong labad-labad. Gani ka man sa nilagyang kipoy pa. Kaniguan. O, tunahiling mo ito. Nahiling mo? Iyo. Iyan ang babakalon ko. Dahil naman pala. Baka, kami may siya. Sir, sir. Ano na naman? Hadyanan pagkatabi nila, tadyan ka nagtutukaw. O, natatay ka na nagbubuot. Ang muya ko dito tumukaw. Wala digdi, oh. Nasa SM ka tabi. Itang lay gani ang tao na pinarayo Lay ka na. man sa gym. Dumang ka na. Kailing muna, iyo pandagi. Ano tingong parailing mo dyan? Ano ba ilaw-ilaw na yan, no? Para libot mo lang. Iyon eh. Pero uni ako, nanabitay na. Star am. Yan, tama. Start yan. Pero yan na naglaw-ilaw na iya. Ano yan? Aninipot am. Ano yung pati yan? Nagruluwas man pala ng aldaw. Uy, ano yung patay yan? Bukay na. Boss! Mara tayo, buseng. May hapot lang ako. Yes, bossing. Saan ito so mga bakalang bag yung mga gitara? Para mo ito? Kaya yung problema ako, nasa ngarangaan mo. Ay, yun rin eh. Chemistry. Mos. Tao. Medyo kayo nasulat sumata ko pa sa bago. Dahil ko tulot na rin para. Yun na pala din eh. Grabing tara rin. Mamili ka. Ha? Mamili ka. Nakulong dyan. Ang mamili ako, di ibig sabihin pigpagad ah. Pagpabakalan boy. Ay pigpabakal. Mga guro ano man daw anar ka. Depende sa muya mo. Araw ka eh. Pira. 4-5. 4-5. Tansi pa sanay daw. Dahil ka lamang dyan 20 yung lamang. Ano? 20 yung? 20 pesos? Step dig guys. Dumana ka. Ay, Kuya Bob, subago to kapatid ko para masdanan dyan. Ano ito kung papartanaw mo dyan sa baba? Ito pa no, sige karaan. Chingkaraon. Why? Dahil ibakal ti kauno. Ano maguna yung iba kang nakauno, nag-iba man akong iniraid na laas na kamuting kahon. Bininang ba ni mama? Wah, ikan din balaw. Naglag sa SM, may binamban. Wala siyan. Sir, mga gitara ini sir, ada eh. Okay mo na bubukla. Puro bagan mga gitara. Iyo nga, para pikaklaro ko kimaray. Bakala ka? Oh, wala problema ako niyo. 9-8. Depresyo. Oh, tawaran na tabi to sir. Hindi na design iyan. Audition na. Dahil na lang ako mapagkataytan mo niya ako. Bye.